So guys, ayan na ang ating torta cake. So ayan. Ayan siya. Tikman natin siya guys. Lambot at sarap oh. Yummy. Tikman mo day. Sarap. Yummy. Ayan. Eris, it's ready. Come here. So, hi guys! Welcome back to my channel. Today, wala ako sa sarili kong kitchen. Nasa kitchen ako ng aking friend, Kumare. And, gagawa tayo ng torta cake. Is it from Cebu? Di ba sabi nila, from Cebu daw ang torta cake? Ano yung muffin, ano? Torta cake muffin ba tawag doon? So, kasi gumawa na ako noon sa house. Ngayon, I gave some to her. Tapos binigyan niya yung anak niya. Gusto daw ng anak niya. Inaanak ko na yung torta cake. Kaya tuturuan ko siya kung paano paggawa. At the same time, i-video ko na rin para meron akong pang-upload sa YouTube. So, guys, stay with me guys hanggang matapos ang paggawa natin ng torta cake. Yum, yum, yum. Lami. Kalami. Omit Nessa. Ilang beses niya na siya nakita sa mga vlog ko. Lagi siya nagpapapart dito. Oh, ayan ang kitchen niya. Ang ganda. Oh. So, eto ingredients natin. So guys, ayan kailangan natin ng cake flour, baking soda, fresh milk. Pero, ang original ingredient is evaporated milk. Pero, fresh milk lang ginamit ko. Kung gusto yung evaporated, okay lang. 3 eggs, sugar, flour, baking powder. Kailangan natin ng, what do you call this? Butter. And, of course, ang oil. Kahit anong oil. So, these are not sponsored video. I do not sponsor any of these products. Alright? So, let's start guys mixing the ingredients. So, yan guys. First, separate natin ang egg white sa egg yolk. Dito natin ilagay ang egg white. Kasi gagawa tayo ng meringue mamaya. So, ayun guys, ilagyan natin siya. Then, ilagyan natin siya ng 1 cup ng milk. Then, isunod natin ang butter. Yan, melted butter. And guys, 1/4 na oil. Yan. So guys, dry ingredients naman tayo. 1 cup and 1/4 of cake flour. Then 2 cups of bread flour. Yan. So 1 teaspoon of baking powder. Yan, 1 teaspoon. And 1/2 teaspoon of baking soda. Yan. Mix lang natin siya. Then 1/2 teaspoon of salt. And last but not the least, ang sugar. 1.5 cup siya. Ayan. So, i-mix lang natin siya. Ayan guys, haluin lang natin siya mabuti. Ayan. So, ayan guys, gagawa na tayo ng meringue. Kailangan natin ng itong 3 egg whites. So, kailangan natin siya ng 1/4 teaspoon of cream of tartar.
natin. So, ayan na guys. Kahit itab mo siya, hindi siya mahuhulog. And guys, i-mix na natin siya, ang meringue, dito sa butter natin. Ayan. Ilang minutes siyang i-bake, te? Mga 30 minutes, ganyan. 30 minutes. Oo, mga 30 minutes. Makikita mo naman siya pag ano na siya eh, pag medyo toasted na yung ibabaw, yun, luto na yun. Kaya, pwede, habang naggaganito tayo, pwede mo na siyang magpainit ng oven sa mga 170, ganyan. Bake Or 160. Bake 160. Sa bake. Oo, sa bake siya. So guys, ito lang ang gagamitin natin. Ang muffin tray at muffin cup. Ayan lang ang gagamitin natin. Yes, we're making. Ayan ang aking... Ayan ang aking inaanak. Say hi. I'm making muffins for her. Say hi. Because she likes it. Say Ayan. Say hi. So, ayan guys. Ilagay na natin siya dito sa muffin cup. Kuya. Mga 3/4 lang siya kasi aalis na siya. Come on. So, ayan na guys. Ready to bake na siya. Ayan guys. Umalsa na siya. Medyo toasted lang natin siya yung ibabaw. Pag medyo mapula-pula na siya, okay na. Just keep an eye. So guys, ayan na ang ating torta cake. So, ayan. Ayan siya. Tikman natin siya guys. Lambot at sarap, oh. Yummy. Tikman mo, Day. Sarap. Yummy. Ayan. Eris, it's ready. Come here. So guys, thank you for watching. Ayan ang torta cake. Salamat sa panonood and taking time to watch this video. So, mag-bake na kayo, gawa na kayo ng torta cake. Bye everyone. Thank you for watching. Don't forget to subscribe on my channel. See ya! Hugs to all!